Umaabot na sa 21,253 ang mga benepisyaryong nakabili ng benteng bigas meron na o BBM Rice ng Department of Agriculture o DA, Food Terminal Incorporated o FTI at National Food Authority o NFA. Batayan sa pinakahuling datos ng Food Terminal Incorporated mula June 8 hanggang June 15. Sa katunayan, wala umanong araw na hindi pinipilahan ng NFA Camsur Cam Norte branch ng mga kwalipikadong sektor tulad ng senior citizens, purpose beneficiaries, persons with disabilities o PWDs, solo parents, jeepney at tricycle drivers, gayon din ang mga RSBSA beneficiaries tulad ng mga magsaka, mangisda at farm laborer makabili lang ng murang bigas na malayo sa presyong nabibili sa mga pamilihan. Malaking kaginhawaan umano ito sa mga kabilang sa mga vulnerable sectors dahil malaki ang kanilang natitipid sa pagbili ng bigas. Kung umaabot sa higit 1,500 ang halaga ng 30 kilo ng bigas sa merkado, 600 lamang ang kanilang binabayaran sa ilalim ng P20 Rice Program. Maray na po ta. Siyempre, mga bagas ganyan, mahalo na. Mas maray po may 20 kilos sa bagas na. Ako lang tabang na po. Siyempre na ko ng tamo ta. Medyo barato. Ang ansa, kamong nagtitios. Dako lang tabang talaga. Iyan, 30. Ang pigbabakal mi po, katong Mayo pa kami, 56, Mayo pa ni. O di ang 10 kayang 560. O di si 30, 1,680 na po yan. O dakula po bagang maray natabang yan. 600 lang ng 30 kilo. Salamat pong maray. Taigwang nagkuya na 20 kun lang ang kilo kang bago. Patuloy naman ang pagpapatupad ng programa bilang isa sa mga hakbang ng pamahalaan upang makapagbigay ng mas abot kayang bigas sa mga vulnerable sectors. Richin Boy, CSN.